It's your girl Cheska and welcome back to my channel. For today's video, we are going to do something special and I'm with my niece, ang aking pamangkin na si... Ano pangalan mo? Habingbing. Habingbing. Ayan. Ilang taon ka na? Ulit. How old are you? Ilang taon ka na? 4. Lakas mo. 4. Mag-hi ka sa kanila. Hi po! So, ang gagawin namin ay may make-upan niya ako. Ayan, nilapit ko siya. Iga-guide ko lang siya. Ayan, okay? So, before we start, don't forget to subscribe to my channel and hit that notification bell so you don't miss any of my new videos every week. Pinupush ko talaga to, guys. And without further ado, if you would like to know how this little girl would do my makeup, keep on watching and let's get started! Anong una mong gustong gamitin? Pili ka. Ayusin natin. Anong gusto mong unang gamitin? Pili ka. Ito? Kunin mo. Pakita mo. Anong kulay yan? Pink ito. Pink. Sa taas naman. Ay, nilagay niya yung lipstick. Dadagdagan mo pa? Okay na? Opo. Ano next? Ito naman. Ito naman ta. Ito daw. Saan mo tayo lalagay? Dito lang. Yun, very good. Sige, ilagay mo. Kinakamay lang to. Oo, kamay. Tapos ganun mo kay tata. Tuturo ko lang sa kanya, guys, kung paano maglagay. Ganyan. Tapos, lagay mo. Saan mo lalagay dito? Sige lang yun, ta. Ayusin mo. Ayan. Ano kasi to, guys? Blush on siya na ano. Ganyan lang yung kulay niya. Ayan. So, hindi masyado. Okay. Oh, saan pa? Sa kabila. Siyempre, sa kabila. Nagyan mo ko sa kabila dito. Wala na ta. Wala na. Ay, wala na. Next. Ito na lang. Saan mo yung lalagay? Ito daw, guys. Highlighter. Saan mo lalagay? Sino yung nilalagay ta? Pwede sa mata, pwede dito, pwede dito. Saan mo lalagay? Gamit ka nito. Ito may dikit. Saan mo lalagay? Sa mata lang. Ito. Kabila ta. Ito lang. Sa kabila naman ta. Ito dito. Pwede dito. Pwede dyan. Sige, lagay mo. Dito ta. Dito pa. Tapos na ta. Okay na sa'yo yan? Opo. Opo. Ito naman next. Saan mo, ano lalagay mo dyan? Nasa, bili ka dyan ta. Ikaw pumili. Ito na lang. Saan mo lalagay? Dito lang. Okay. Sige. Ano ba ta? Kabila, syempre. Dapat pantay. Ano ba? Same color. Parehas na kulay dapat, diba?
Saan mo lalagay? Oh no! Next. Ito naman ta. Saan mo yan lalagay? Ito lang. Ito lang. Saan? Ito na lang. Kilay. Okay, lagay mo sa kilay ni Tata. Wait lang. Sige, lagay mo. Okay na ba yan? Opo. Kabila, syempre. Pantayin mo. Kabila. Okay na yan? Opo. Ano next? Ito na lang. Saan mo yan nilalagay? Ito. Anong kulay yan? Ayun sa baba. Anong kulay yan? Kulay red to. Wow, very good. Saan mo yan lalagay? Sa mata lang ta. Huh? Sa mata lang ta. Sa mata? Sige. Dito. Lipstick yan ta. Hindi yan lipstick. Tapos lagyan mo sa mata ko. Saan mo lalagay? Sa mata na lang ta. Pwede ka dito bubulag ta. Hindi. Okay. Kamila naman. Nalagyan niya ako dito. Food is life, guys. Nawawala ko sa camera. Hindi ka nila nakakita. Ito na lang ta. Ito to. Ito nilalagay. I-spray mo yan sa mukha ko. Marunong ka ba? Sige, pipikit ako Di ba sakit ta? Hindi. Spray mo. Ano pa? Okay na sa'yo yan? O may dadigdag ka pa? Ito naman ta. Okay. Ano yan? Mascara yan. Saan mo nilalagay yan? Tignan mo kung saan. Saan ito ilalagay? Dito lang. Saan? Dito. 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 Sige, lagyan mo si Tata. Dito. Pikit ka ta. Di ba sakit ta? Hindi. Dito, hindi mo lalagyan dito? Okay na yan? Opo. Okay. Next. Distracted siya sa french fries, guys. Okay, ano next? Saan mo lalagay yan? Saan mo lalagay yung lipstick? Dito lang. Dito mo. Sige, lagay mo. Di bilog ta. Ganda na ako. Opo. Tingnan mo. Tingnan mo. Okay. Hi! Ano pa lalagay mo? Puro lipstick? Lipstick yan. May na lang ta. Ganun mo muna bago mo i-close.
Okay na sa'yo yan. Opo. Kain muna kami. Tapos na yung makeup. Bakit brown yung nilagay mo dito? Tapos dito pink. Ito pink ko. Ito brown. Magkaiba yung blush on ko. Stuck dyan sa pagkain, guys. Okay na? Wala ka na dadagdag? Opo. Magbababay na tayo sa kanila. Opo. So, ito na makeup ko. Ito mo ba yung nilagay mo sa mukha ko? Opo. Ganda? Opo. Ganda si tata. Opo. Babay na tayo. Ayun lang, guys. So, this is how my makeup turned out. Nung ginawa siya ng aking pamangkin. Si Habingbing. Ayan. May baby girl. Baby girl ko to eh. And, of course, if you guys enjoy, don't forget to like this video and let me know in the comments below what you want to see next. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And, shout out kay Munyima, tsaka kay Chuchay. Ayan. Thank you guys for watching and I will see you on my next video. Bye! Oh, bye-bye ka na. Bye! Sabihin mo, bye-bye. Bye-bye. Oh, flying kiss mo sila yung mga nanonood. Bye-bye! Bye. Sasayaw na tayo. Okay. Flying kiss mo sila. Sino yan, ta? Sila. Ano sasayawin natin? Alala ka. Okay. Si Bibi siya. Kanta ka. Dahil nakikita ko siya. Tala, tala. Yay! Ang galing ah! Yay! Dito ka muna. Oh, yay! Babay ka na sa kanila. Bye-bye! Ganun mo, takpan mo. Bye-bye! See you! See you. Oh, takpan mo.